Yes, shout out. Ay, shout out mga kawaray. Good evening po. Mega love shout out po sa inyong lahat. Nandyan. Na manonood natin. Di bata na naman nanguha ng pera. Uy, nagtangawa ka na naman ng pera. Tama na yan. Mama, tingnan mo. Ay, tol, Elamar B. Mixberg. Mega love shout out, tol. Salamat sa pagtamsak. Ay, ibalik mo yung iba. Tingnan mo. Uy, balik mo yan doon. Kinalat mo na yung pera ko, ah. Thank you very much po sa tatlong nandyan. Tatlong viewers natin at sa 2 thumbs up. Mega love shout out po. Thank you very much po sa 34 viewers at 2 thumbs up. Patamsak po yun, hindi pa nakano. Sana po ipabuti na natin to ng 2K subscriber po. Sana po maawa na po kayo. Matagal na tong channel ko, hindi pa nakarating ng 2,000 subscriber. Please naman po. Kunting kimbot na lang. Tatlong ano na lang yata eh. Super Ma'am Hong Kong Vlog, mega love shoutout po. Thank you po ma'am sa pagpasyal ma'am. Bigyan kita ng jacket ma'am. Thank you very much po. Hello to all. Thank you ma'am. Ma'am, bigyan po kita dito ma'am ng ano. Ito po. Yung isa kong account po. Bigyan po kita ng ano. Alam ko na malaki na ang subscriber niyo ma'am. Thank you very much po sa pagpasyal ma'am. Thank you po. Thank you rin ma'am sa pagpasyal. Sapat na po sa tamsak po. Malaking bagay na po yun ma'am. Thank you rin po ma'am sa pagpasyal. Ito po, nakaano na po ako, nakadikit na po ako. Hi ma'am Cherry Analindi. Let's go, mega love shoutout po ma'am. Ma'am Che, mega love shoutout po. Good evening po host, Miss Ella Marby, Mix Vlog. Mega love shoutout. Super ma'am, thank you. Super Mami, Hong Kong Vlog, mega love shoutout po. Hintay ko. Ano ba ang pangalan mo nung in-order ko? Ha? B8.
Yung ini-wait ko lang po yung ano B8 ko para makapagkanta-kanta naman ako ulit. Ulit pala, hindi pa pala. Para makapagkanta pa lang ako ulit. Support lang host. Thank you Ma'am Che. Salamat po sa pag pasyal. Alam mo sa cellphone. Dating dikit sa iyo. Dating dikit ako sa iyo host. Tusok dan. Thank you Ma'am host. Ma'am super Ma'am Hong Kong vlog. Mega love shot ha. Parang nangangapa ako magano. Huwag ka dyan, nak. Ano si Papa? Naglabi si Papa. Shoutout ka. Hi ka muna, hi. Hi ikaw. Hi. Hi muna ikaw. Pinapahay kita. Ayaw mo, guys. Hi ka dali. Hi ka dali. Hi po. Ayaw naman. Ayaw naman mag-hi. Ayaw mo mag-hi. Tapos nanggugulo ka. Guys, i-play ko lang po yung dito sa cellphone ko yung mga short video nyo para naman po ako makapagbigay ng konting views. Ito po. Unahin natin po si Tol Elamar Bmix Vlog po mga kawaray. Sa short video lang po, dalawang short video para dagdag din po sa views. Nag-play ko na to mga to. Hindi ko na-play dito. Hanap lang po ako dito kay Tol Elamar B, hindi ko pa napanood. Ito. Kay Tol Elamar B Mix Vlog, sunod po natin si Super Ma'am Hong Kong Vlog. Dalawang short video po para naman po makadagdag views po sa inyo. Ayuda. Thank you po sa thumbs up mga madam. Salamat, mega shoutout po sa inyo. Ginagamit ng cellphone isa. Ginagamit ng asawa ko. Huwag ka dyan, nak. Kaya nag-live si Papa. Hindi ka naman nag-hi. Hi kay ikaw. Tol Elamar B, ito po sa'yo. Play natin yung short video mo para dagdag sa views. Daming prutas Puro sariwang-sariwa talaga Sunod natin si Ma'am Che. Dalawang short video. Ito Elamar B pa rin po. Ito. Tol, sa'yo pa rin yan. Kasunod naman si Ma'am, si Super Ma'am Hong Kong Vlog. Sunod po natin siya play yung short video. Dalawa lang muna po para para lahat kayo mapapaikot natin. Maraming cell ka, signal. Host, good night na ako. Bantay apo pa ako bukas Okay lang po Ma'am Che. Play ko lang po yung mo. Play ko po yung short video mo. Ikaw na po, sunod ko na lang muna ikaw. Maya na si Ma'am Ito na po Ma'am Che, sa'yo naman po. Okay.
Wait. Stay tuned lang ako. Thank you, Ma'am Che. Short video muna po tayo. Ma'am Che, sa'yo po. Thumbs up po. Ayan. Dalawang short video. Salamat po. Thank you din po. Salamat din sa pagpasyal sa pag-thumbs up. Kayo po to? Ma'am Che, kayo? Ang daming kalapati ah. Hindi ko lalagyan ng boses, baka mamaya magkaroon ako ng mga tayo mga kawaray. Yan mga kawaray, kay Ma'am Che po. Sunod na natin dito si Ma'am Super Ma'am Hong Kong Vlog. Sunod po natin dito play. Dalawang short video muna po. Sister ko yan. Host, kaya pala kamukha nyo po. Kala ko kayo po eh. Yan, pa-end na po ma'am. Ma'am Ate Che. Ayan. Sunod naman po. Next. Kayo pa rin po ma'am Che. Salamat po sa 21 viewers at sa 4 thumbs up. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ang kulit ng bugoy-goy ko ah. Sa isa kong account to ah. Hindi yung main ko ito, isang account. Mga ko to. Mga alagad. Nagugupit kayo eh. Sunod naman natin si Ma'am Super Ma'am Hong Kong Vlog. Kaya naman po Ma'am Super Ma'am Hong Kong Vlog, kayo na po yung cleaning natin. Yan, daming bulaklak oh. So beautiful orchids. Dami. Habang wala pang ibang nanonood dyan, thank you host. Thank you din po sa pagpasyal. Ang dami. Sa ibang bansa to eh. Hong Kong. Ganda eh. Huh? Mag-ano lang ako ng isa pang cellphone. Para may pang playlist ba. Somewhere. Sa'yo pa rin Ma'am Super Ma'am. Play po natin ulit. Mga apat, ipi-play ko po sa inyo. Tapos sunod na naman si Ma'am Che. Si Ella Marby. Hanap po ako dito ng viral na video mo. Ayan, ito. Ito. Ayan. Ayan. The Big Bus. May taas. Galing ano. Bili akong sito. Kuha ka dun. Super Ma'am Hong Kong Vlog. Ito po. Sa inyo pa rin po. Yan. May birthday pa yata ah. Happy birthday Ros. Decoration sa aking birthday. Ros pala pangalan niyo ma'am.
Sa'yo pa rin, Ma'am Che. Ma'am Che talaga. Super Ma'am. Maraming salamat po sa pagpasyal. Thank you very much. Sir, kung hindi mo naman yung live ko eh. Sa'yo pa rin. Ay po. Sorry. Sorry ka. Sorry. Sorry ka. Sorry ka. Huwag ka dyan, nak. Masabi mo yung ano ni Papa. Pupo. Hindi po. Ay. Huwag ka dyan, nak. Mahulog yung cellphone ni Papa, nak. Ay! Huwag ka dyan. Thank you po. Sama mo ngayon. Hindi sama. Sunod naman kay Ella Marby Mix Vlog po dito. Sarap nito ah. Inihaw. Pork grill. Yummy. Taba-taba, pampulutan. Hoy, ang alat na yan, Mark, dyan. Ang hilig mo sa chicheria na naman. Huwag ka dyan, Nok. Uy, malis ka dyan. Nung ka dali. Baba ka dyan, baba. Kay Ella Marvin naman po. Daming ship. Nandito tayo, tol. Tol, sa'yo naman to, tol. Tapos kay Ma'am Che naman. Nakapitong short video na ako kay Ma'am, kay ano, kay Super Ma'am, Hong Kong Vlog. Yan na lang ulit. Huwag ka dyan, anak. Doon ka maglaro ka dun sa babadali.
Maganda. Sige na. Ito na. Dami na huling ano. Sa'yo pa rin, tol. Ala Marby. Dito na naman yung mga dito sa sabon. Apat. Sa'yo pa rin, tol. Ay, B-Boy TV, mega love shoutout. May bisita tayo mga koray. Stay ka lang dyan, tol. Sure, play ko yung short video ng mga ano. Kay Ma'am Che naman po. Maricel Vlog, mega love shoutout po. Maraming salamat po. Wait lang po ha. Thank you po sa paano, sa pa-ads, pa-ayuda. Kaya Ate Che, sunod natin si B-Boy TV. Short video. Dungis ng mukha ng bata. Ayaw mo ka na. Boss B-Boy TV, sa'yo naman. Short video. Sunod natin si Maricel Vlog. Ito na umakit. Walang baka. Dami handa ah. May palitson pa oh. Alak lang wala. Ah, Mga 4 na short video po, B-Boy, bago naman kay Maricel Vlog. Nagsimba. Katolik. Okay lang po, Maricel. Maraming salamat. Sunod dito sa'yo. Pili ko yung short video nyo para ano. Tambay sa 20 minutes, pampaantok lang host. Salamat po. Maraming salamat, Maricel. Sa'yo na sunod dito, short video. Hotdog yan ah. Tsaka ano. Ano tawag nito?
Habang kumakain ako ng manghuan. Play natin yung mga short video. Next na dito si Ate Maricel. Dito tayo sa viral. Pusa mong danceres. Ang galing gumiling. Masa vlog sa'yo na po. Ang galing ah. Diba? Sa'yo pa rin po. Sacrificing bonding time. Duck and the cat. Kinagat. May maano tayo. Ay, maalat yun yung naman niya. Kita pa rin pag nanonood ako. Ha? Kita pa rin yung pag nanonood ako. Lalo niya ako. Ulit? Mukha ko, kita pa rin. Ha? Oo. Oo, so medyo yung marami kong upload. Super Ma'am Hong Kong Vlog. Next po kita dito. Baikot ko lang po para lahat po kayo meron. Wala na si Tol Ella Marby Mix Vlog eh. Nata. Palitan ko lang ng nakapin. Busy. Super Ma'am. Sa'yo pa rin to. Marshall Vlog. Tamsakan kita 20 witsa. Witsa. Okay, thank you. Sunod dito kay Super Mom. Super Mom, sa'yo naman po. Ay, I love you, the kids, sa'yo host. Thank you mo. Thank you. Maraming salamat. Marcel Vlog. Alam ko sa'yo yan. Okay. Sige po. Hindi na natin jakitan kay maano tayo ni Lolo. Galing ah.
Wow, so amazing performance. Kay Super Ma'am Hong Kong Vlog po. Kung sino po naandyan, yun lang muna natin yung i-ano natin replay yung mga short video para hindi naman nakaka. Yeah. Thank you. Thank you, Marcel. Maraming salamat. Sabi ni Super Ma'am Hong Kong Vlog, Maricel Vlog full package done. Ano ka sa baba? Na kayo ano si Papa B? Nag-live si Papa. Hi ka dali. Halika. Hi po. Aray ko. Sakit na dito ko na. Aray ko. Ah. Masarap mamangka, parang nakaka-relax. Saya pa rin Super Ma'am, sunod dito si Maricel po. Bugas na tayo ng pagkagari. Pasok ka na sa CR. Pasok na sa CR. Oo, kanina pa kasi yung kulit eh. Pasok na sa CR. Huwag mo pakita baby mo, bawal yan. Oo nga, ang kulit ng anak ko eh. Panay ano, panay akyat. Ito din. Ay, lipit mo na yun. Kapag labas mo ka na ng kita yun. Pasok ka. Okay. Isa. Labas kami na lang. Ayun, kayo mag-toothbrush ka. Dapat na kayo. Yeah, toothbrush. Super Ma'am, sa'yo pa rin. Toothbrush tayo sakit. Guys, pa-support po yung nakapin po. Pwede natin pasyalan. Thank you rin po Ma'am, Super Ma'am Hong Kong Vlog. Salamat po sa pag-stay. Marami na po ako na na mga short video niyo po. Sunod na nito, last na to kay naman, kay Maricel Vlog. Sarap ah. So tangon. Bubulukin. Yaya ni Maricel, dikit ulit. Thank you tol. Ay, Ma'am Maricel, maraming salamat po sa pagpasyal. Sa'yo na po, sa'yo naman ulit. Huwag kumain ha. Dito ka.
Ayun, bibis na yun. Dito mo, bigas na yun. Ito, hindi pa pala nakadikit sa'yo. Bigyan kita. Dami mo na pala subscriber. Dito ka. Doon ka, anak, doon ka. Hindi dito. Papakailangan na lang. Dito. Sis na lang. Sorry. Sis Maricel, sa'yo na. Share na ulit. Ano to? Ah. Dito. Wala. Gabi ka na naglalay, dapat yung ka sa taas. Gabi ka naman na naglalay. Nandyan na yung biit. Bawal nga yun, hindi. Bawal yung sa taas. Hmm? Ha? Bawal din pala yun. Yan pala. Thank you sis sa advice. Copyright ba? Yun. Television. Kayo pa rin. Ito pa pagkain mo, oh. Pumunti lang kita dyan. Huwag. Walang ito eh. Team Ami Gasgus. Galab shoutout tol. Sis Maricel. Thank you po. Salamat po. Tabi ka dyan, paano ko kukunin? Tabi.
Okay na, okay, iikot ka na rin. Ay, thank you po. Abot na ako siguro ako ng 2K subscriber. Maraming salamat, si Maricel Vlog. Di na yan mababa. Di na yan bababa. Thank you. Maraming salamat. Ang dami mo na naidikit. Thank you very much. Sa'yo pa rin to. Hmm? 2,100 na agad? 2,000 mag... Wait lang, check ko lang. Ano yan? $2,001 pala. Kala ko 2,100. Oh, Gabi. Sis Maricel, maraming salamat sa mga ayuda mong binigay. Ang ganda. My lovely water lily. Pink. Flowers. Tinabi ko lang. Huwag ka eh. Walang mute. Ano? Why? Sarap nito, pampahay blood. No problem. Late na bagay, libre lang. Thank you. Salamat sa pagsuporta sa akin channel. Sa'yo pa. Yun lang po yung ko yung short video. Para pair po, para sa anak ka na pating ka, ingay mo. Ano yan? Yo. Bye. Yan. Naku, huwag ka maingay. Tapos whitey naluluto mo. Gulay. Naku, huwag ka maingay, nak. Sis Maricel Vlog sa'yo pa rin. May ngayon, pang dagdag income. Ano yung okay din, pop? Wifi mo pa ito.
Pop po. White milk. Pop. Pop. Baka apps yun. Rich G Mix Vlog, mega live shoutout po. Magandang gabi po. Maraming salamat po sa pagpakaway-kaway dyan. Ay. Tol Mark, ako ito. Marcel Vlog, send ko link sa asawa mo. Okay, sige. Salamat. Sige, tanungin ko sis Marcel Vlog. May bago tayong pasok, guys. Pasyalan ko lang yung niya. Wait lang, sis Maricel si muna. Si G. Lalaki ba to? Rich G nga. Lalaki nga. Si pala to? Si Tol Banji, mega love shoutout tol. Salamat sa pagpasyal Pasensya ka na, di kita nakilala. Iba kasi pangalan mo Rich G, thank you. Si pala to, si Banji. Tol, ito na. Tawa ka ng tawa dyan, malay ko ikaw pala yan. Kasi yung alam ko, Banji Mix Vlog yun, di ba dati? Nag-iba ka na. Rich ka na pala ngayon. Palit pala ako. Ito sa'yo, tol. Pasensya ka na, hindi kita nakilala. Kala ko sino. Rich G Mix Vlog Mix TV pala to. Nagpalit ka pa ng pangalan. Ang dami kasi hindi untol Ayun lang. Hayaan mo na yun. Wala yan. Mga lang yung mga yun. Huwag mo na isipin yun sila. Isipin mo sarili mo. Ayan, sabi ni sis Maricel Vlog, huwag mo na lang patulan, sis. Oo nga, tol ang mamuhay ng tahimik. Tama yan. Hindi ma-Israel, ganun. Siya to, tol, Tol, sa'yo pa rin. Salamat tol sa pag-views. Walang problema. Kanina pa ako nag-ano kay sis Maricel tsaka Super Ma'am Hong Kong Vlog. Yan, si Ma'am Hong Kong Vlog. Ang lalakas ng mga channel nyo. Lalaki na ng mga bahay nyo. Parang ako lahat na iiwanan dito To si tol Banji, hindi pa umabot, hindi pa to dati malaki subscriber, ngayon ang laki na. Ha? Ano? Cellphone? Infinix? Bihira na lang ako nakaka-live, dami kong work. Busy. Tol, sa iyo pa rin. Paikot lang natin, sunod natin dito si Ma'am Super Ma'am Hong Kong Vlog.
17. Walang problema tol, basta kayo. Ay, salamat tol sa pagdikit mga alagad mo. Sa'yo pa rin. Tilapia. Sunod natin si Supermom Hong Kong Vlogs. Wait lang tol paikot ko lang. Salamat sa tamsak. Cup nga. Pero naman nito Supermom. So Supermom. Mat, narinig ang boses mo nak. Mas marami kang sinasabi kaysa kay Papa. We. One. Thank you tol. Salamat sa dikit. Guys, magpapalit lang ako ng ibang alagad para magamit ko sa inyo. Sige tol. Hindi ko na jakitan. Wala ko pala itong jacket. Panibagong account po. Kay naman po ito, kay Ma'am Supermom Hong Kong Vlog. Paikot lang natin, guys. Mga 4. Thank you tol sa mga mga alagad mong binigay sa akin. Maraming salamat. Sana hindi maglagas para masaya. Si Sis Maricel Vlog, maraming salamat Thank you very much sa pagbigay sa akin ng mga alagad. Thank you very much. Kaya thank you, congrats sa akin na out na ako, bro. Sige, Marcel, thank you very much. Salamat sa pagsuporta sa akin. Mag-out na rin ako, mga 1 hour lang ako Marcel Vlog, okay na yan, di ka na mababa, subscribe. Thank you sa salamat, maraming salamat sa inyo. Maya mag-out na rin ako. Supermom, sa'yo to.
Anong FB mo? Martigan? Ito ma'am, super ma'am. Hong Kong vlog, bigay ko po sa inyo to. Ay, si ano oh. Elsa Vlog, mega love shoutout madam. Good evening host, kumusta na? Okay naman, ito, narating ko na rin yung 2,000 subscriber. Dahil sa mga kaibigan natin dyan na andyan si Sis Maricel Vlog, tsaka si Tol Banji Mix Vlog. Maraming salamat sa inyo, tsaka ma'am kay Hong Kong. Super Ma'am Hong Kong Vlog. Salamat sa pagdaan sa channel ko. Oh, lagi ako nakakapagpasyal doon sa channel mo. Hindi lang ako nagko-comment. Lagi naman tayo namamasyal doon sa mga ano natin, malalapit na ano. Salamat Ma'am Elsa sa pagpasyal sa aking ano, live. Sunod po natin dito si ano, si Banji. Ay, si Sis Maricel pala. Salamat Tol Banji, salamat sa mga dinikit mo. Maraming salamat. Loading naman to. Ano pala ito? Live up pala ito. Nag-live ka na magla-live. Alay ba yan? Pop live ba yun, Sis Maricel Vlog? Kailangan ng wifi. Nakasabing ka. Oo nga no. Ano yung kay Sis Maricel? Layo na eh. Saan na yun? Nawala. Hindi kasi mahilig to mag-live eh. Nagkita tayo noon, di pa ako. Moneo nga, Ma'am Elsa Vlog. Matagal mo na rin ngayon, ano, Not bad. Need lang wifi. Malakas sa dito. mas okay yung isin ko para mapasok sa agency. Ano mo ano ba? Ano mo yung Facebook mo sa ano? Yung main mo, Sis Maricel, paki ano nga, paki baba. Kasi hindi ko mahanap, wala na rito. Hindi ko na. Samantala kaya ano muna kay Ma'am ay ayan, si Ma'am Elsa Vlog. Lahat yan mga banana ko nakadikit sa iyo. Dito tayo kay ano. Tayo kuya, bulan nyo na. 3 points yan. Kay Elsa. Ma'am Elsa, sa'yo po. Daming tumsok. Ang hiwalay. 13?
So, for Hong Kong vlog, maraming salamat din po. Sis Maricel, pakibaba yung ano mo, yung main mo. Paikot lang natin yung nakapin para yung gustong dumikit, makapagdikit. Sunod natin si Ma'am Elsa. Ay, si Tol Banji pala. Wait lang po, si Tol Banji pala. Wala pa, hindi ko pa nag-pin. Saan na yun? Tol Banji, where yung pangalan mo? Ito. Letter T. Yan guys, yung hindi pa naka ano kay Tol Banji, pwede natin pasyalan. Letter T. Thank you rin po. Nandito po tayo sa ano, sa kay Elsa Vlog. Ha? Alas na ba? Wala, hindi ko nakita yung comment ko. Baba naman ako sa thank you. Yung Marcel, inaano ko eh, hindi ko mahanap. Sis Maricel, sa'yo, bigyan kita ng bagong ano, kaibigan. Sana hindi tayo malagasan lahat. Hindi ko lang ulit yung ano mo. Thank you very much po sa 4 viewers natin yan. At sa 14 thumbs up. Maraming salamat po. Mega love shout out po sa inyo lahat. Kung nakasakay ka siguro to, ano? Lola siguro ba? Giant Ferris wheel. Nakasakay ka na ba dito, Sis Maricel? Sa Giant Ferris wheel? Kay Sis Maricel. Oh, ang kulit. Sis Maricel, sa'yo pa rin. Salamat po sa 2 viewers. Tsaka kay Tol Banji. Salamat Tol sa suporta. Sunod na kita rito. Tol, sa'yo pa rin. Shoo. Magsawa ka rin sa kiriya, shoo, ano? Ano yun? Mas puro?
Rainy day. Sa'yo pa rin, tol. Banjo Mix Vlog. Ito wala namang anong tubig. Ayun. Hindi yan yung ninyo. Ano yung lalakad? Yung isa. Yung Maricel. Maricel Vlog. Marami siyang account. Ay, naku. Yeah. Hmm? Aray ko, nak. Sopas. Tol, sa'yo pa rin. Sarap nito sa taglamig na sopas nito. Hindi mo natin maubos-ubos. Ito. Sa'yo pa rin, tol. Iwan na. Eh, si Maricel pala. Ayan. Ay, dati. Ano 5 minutes pa? Ano ko ha? Dito ha? Si Maricel. Si Ate Chi pala. Hindi ko pa na-ulit. Naku, ingay mo. Toothbrush ka na, kumain ka na naman ng biscuit. Kay Ate Che. Yung katubig doon mo. Yung katubig mo doon. Gaganyan mo. Sana yung ano, hangin. Anong ka ng tubig? Alin po station? No? Sa YouTube yan? Kay Ate Che.
kang ngawit eh. Kaya Ate Elsa Vlog na 3 short video. Minutes pa lang. 2,000 Huh? to 1 years. Yun. Ano mga Instagram mo yan? Kay Tol Banji. Yun lang natin. Tara. Ano? Meron ka tubig doon? Meron ka? Nag-toothbrush ka na, kailangan ka na naman ng chichirya. Kapag pilit mo talaga. Kanya nakabaso. Ikaw Tungga. Shout out sa 3 nanonood natin dyan. Kay Tol Banji pa rin kahit busy ata sila ngayon. Baka tulog na. Kaya. Shhh! Morgan, ang ingay mo. Wala pa naman ako mute. Where? Triangle. Tol Banji pa rin. Kawaray. Masok pala sa ninyo kanina. Nagbabalo ng bahay. Ninya, di ba?
Nakulang. Lagi pa yan ah. Oo, lagi ito na ano eh. Kaso hindi siya nagtatambay. Saglit pa. Sa'yo, ma'am. Nag-ano pala siya? Hindi ko napansin dito. Parang hindi na gumagalaw yung ano ko. Akin na. Yan, naman. Ano ka na naman? Oo, sure. Sorry mga kawaray, hindi ko napansin na marami na pala nag-comment. Huwag pa ako, tol. Singit lang po. Sige, tol. Pasensya na. Ngayon ko lang nabasa. Nagtanong pala si Tol Banji. Musta na pala revenue mo, tol? Nakasahod ka na? Wala pa. Iwan ko kung kailan pa to. Matagal pa. Ay! Kaya niya, Ay ko! amin niya sa inyo po, sa inyo po. Bali natin short video niyo. Sige, tol. Sabit natin. Bra? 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 Si Ma'am Elsa. Where's my bra? Pasaway. Hey. Ah, where's my bra? Where's my bra? Okay na, tol. Salamat, tol, sa pagtambay, ah. Sunod ko na yun sa'yo dito. Nandiyan ka pa pala. Hindi ko napansin na putik na marami na pala nagko-comment. Yung revenue, tol, hindi ko pa na ano pa lang, naka $35 pa lang ako. Ikaw siguro medyo malaki na. Ano, tol? Aray! Aray naka, aray. Ay, buhok ko. Tol, ito sa'yo. Ma'am Elsa Vlog, Dan Paul Pack po. Sabi ni Tol Banji. Tol, salamat, tol, sa pagtambay, tol, ha. Maraming thank you talaga na andyan ka. Kahit isa ka na lang yata nanonood. Ito sa'yo, tol. Pambawi lang sa'yo. Parang may special day with my employer. Wow, sarap nito, oh. Ma'am Elsa, thank you very much po. Salamat sa pagtambay. Okay lang, tol. Eat ko sila amo matapos dilig. Salamat po, Ma'am Elsa. Sa vlog. Sunod po kita dito, ma'am. Ay, torta. Kulang pa ako ng $23. Oh, makakasahod ka na pala, tol. Ako, 64 pa. 65. Laki, laki pa ng habuling ko. Ano yan, palipad? Yung mga palipad ba yan, tol, nakuha mo? Or Kita ka sa dyan ano? video ni Papa. Sa pagla-live mo lang. Malakas din kasi yung channel mo, eh.
93, ano ka na lang, $23 na lang ang kulang mo. Ay, hindi pa ako nakasahod, Ma'am Elsa. Ay, ikaw, Ma'am Elsa vlog, kumustang sinahod mo nun? Sunod lang kita dito. Wala pa akong sinahod. Mag-live ka lang, tol, daily para sa ads. Kita na at araw-araw. O, tol, $23 kulang ko. Okay. Kayang-kaya na yan, tol. Nakadalawa na. O, magkano sahod mo una, Ma'am Elsa? Tol, sa Ma'am Elsa naman po. Ang yan ako play. May $131 una. Oh, 131, mga nasa ano yun? Above 7,000. Ganon. Or pag di ka makalive, premier ka. Oo, tol. Gagawin ko yun. Kaya, kasi January ngayon eh. Uy! Kamaingay. Ipo-focus ko ako ulit mag-live tsaka mag-upload. Tapos susunod, $100. Oh, malaki din pala, Ma'am Elsa, ano? Hindi siya pinagsabay. Parang hinati lang, $131. Ano mo nga? Sa pesos. 53. Magkano yun? Sa ito, Ma'am Elsa, sa'yo po. Katapos na ng cut-off sahod na ulit sa February. Oh, congrats, Ma'am Elsa. Kasi ang lakas kasi ng views mo eh. Sa'yo po yan, sa'yo. Tuwing aabot ka ng $100, isasahod na nila. Oo nga ho, yun nga requirements ni YT eh. Sipag tol para sa revenue. Oo nga tol eh. Kailangan talaga magsipag para makuha natin. Sayang din ang ginastos ko rito. Laki-laki na rin. Shout out pala sa sa nag-ayos sa aking YouTube channel, si Idol B-Dogs. Shout out po, Dol. At sa shout out pala sa kay Script from Vlog na pinaayos ko yung ads ko, hindi o yung ko YouTube, hindi mo inayos. Nagbayad lang ako siya ng 2.6. Kaya mag-ingat kayo dyan. Kaya Script from Vlog. Mark Lister ang pangalan niya sa totoong buhay. Ako nga, magla-live ulit para mas mabilis ang revenue. Oo nga daw eh. Mas mabilis ang revenue, Ma'am Elsa. Sa iyo pa rin to, Ma'am Elsa. Minsan na nga lang kita mapansin na hindi nagla-live. Premier, madalas. Tol, thank you, Tol. Salamat, Tol Banji. Tsaka kay Ate Elsa Vlog. Salamat sa pagtambay nyo sa akin. Di ba basketball din iba yung content? O minsan lang ako maglaro kasi masakit ang katawan ko, nananakit. Mahirap maglaro ng basketball. Karirin mo yung pag-upload ng short video sa basketball. Madalang wala na liga rito. Sobrang lakas ng views. Ako, mas malakas talaga ang views mo sa basketball. Kailangan ko talaga ito makuha, makasahod. O tol, malakas views ng short video, tol. Tama yun. Oo nga eh. Nakita mo yung 3.7 million na views ko. Oo, nakita ko. Hindi na ito kaya mo meron. Dati nung umpisa pa lang dito, unang kilalang namin, nasa 1 million lang yung nito eh. Ma'am Elsa eh.
Buti na lang marunong palagi liga dito. Diyan. Sityo dito sa Caloocan. Oo nga, lagi may paliga dyan eh. Sa'yo pa rin to, Ma'am Elsa. Kaya ang dami ko ng upload na mga short video. May bababa lang ako dito mga karay mga short video ko. At ang baba ko lang dito. Saglit lang Papatamsakan ko lang sa inyo. Ay, sila. Tang. Ay, gag. Hindi ako guys. Sa palengke tol, dami mo pwede mong short video. Oh, marami akong doon nagagawa. Sa palengke. Kaya nga magbibideo ako ng magbibideo doon eh. Para makakuha ko na tong sahod na to. Sayang din. Yan mga kawaray, yung hindi pa dyan sa binaba kong link, pwede nyo puntahan. Repasyal po mga kawaray. Yan yung short video ko na mag-aabot na ng 90k views. Running to 100k. Talbanji sa'yo. Sabi ni Elsa Vlog, mabubuo mo rin yan. Oo nga po eh. Magagawa ko rin yun po. Pag nakuha ko agad yung sahod na yan, Jollibee yan. Paano ba pag nakuha mo yung $100, huwag ka maingay nak. Gagawa ka ng account ng, paano ba yun? Saan ba yun kuha ng bank account? Suy! Kumaingay nak. Kukuha ng bank account? Kaya yan, sipag lang tol. Oo nga tol, salamat tol. Tol Banji sa'yo to. Sa bangko. Gagawa ng bank account. ATM tol. ATM. Anong pala yun?
Hindi ka pa ba nag-set up ng payment? Hindi pa ha, hindi pa. Hindi pa ako nag-ano ng payment eh. Hindi ako marunong nun eh. Paano gawin? Napo ka eh. No, kakay, bawal lang makita ka dito. May pipilapan ko ah. Pipilapan ka para sa payment mo. Siguro yun, papaturo na lang ako. Papaturo na lang ako kay Idol Bidogs. Pag halimbawa makuha ko naman yun. Andun lang naman yun, hindi naman mawawala siguro yun. Pwede PayPal, Western or sa bangko. Ganun ba? Pwede pala. Kahit sa Cebuana hindi, bawal. Tol, sa'yo pa rin. Hindi naman yan mawawala. Oh. Ako nga, hindi nga mawawala yun. Sabi, tinanong ko rin yung kay... Ay, post na. Saan nga natin? Tayo mga badyo dito ah. Yan na yung pula na, ready. Kaya na ko yun. Huwag mo akong sabihin, talunan mo ako. Hindi yan mawawala tol. Nandyan lang yan. Legit ang YouTube mo nga ako eh. Tol Banji, sa'yo pa rin. Salamat sa suporta nyo mga kawaray sa aking live. Kahit dalawa na lang kayo nandyan. Hindi nyo ako iniwan. Thank you very much. Salamat pala sa tol Banji sa mga binigay mo sa aking subscriber. Thank you very much. Sunod ko naman dito si Ma'am Elsa. Kaya na lang kasi nandyan. Kung sino mga kawaray nandyan sa aking live, yun lang muna paano natin i-play yung mga short video. Papa Bobo. Ba't ikaw ah? Tol, sa'yo pa rin tol. Ayun, yung buga. Ay, salamat tol ah. Laki ng views nga, maabot na ng 100k yan eh. Running yan eh. Tinitignan ko yan eh. Doon nga yung tumaas yung yung views ko tsaka yung dollar. Doon na karoon ng dagdag yan. Tsaka yung kay Japper ang pagpunta namin sa kanila. Cheers. Alam, meron ko kasi bumaba ka dito. Bumaba ka. Doon ka na. Dito. Ingay mo naman anak. Tol, sa'yo pa rin. Sinsya na kayo ang ingay ng anak ko. Music mo na yan, tol. Oo nga eh. Wala akong music kaya ito na yung eh. Nag-order ako ng yung ginagamit nila tol nila Tol Gilbert. Doon dikit na ako sa iyo, sis Elsa. Dan dikit na ako sa iyo,
Sis Elsa. Kay Elsa naman po tayo. Ang laki ng views ni mo. Ang laki ng views ni Ma'am Elsa man. Na, Meron pa ata dito viral eh. pandikitim, mga 83. Dapat panay premier ka din, host. meron ka na 1.1 No. Marami na yan. Ano ba, nak? Ah, si Gilbert talaga? Pasaway ka. Wala yun. Nabanggit ko lang yun. Ako ba? Rico. Yan, tol. Oh, Ma'am Elsa vlog sa'yo. Nak, ang ingay mo. Mamaya na-copyright tayo nito. Ako regular talaga. 3 weeks ako nag-premiere. Lakas mong asar nitong bata na to. Sa'yo pa rin, Elsa Vlog. Nag-isang oras na pala tayo mga kawaray. Salamat sa sumusuporta sa akin. YT, thank you very much. Ako kada Sunday premiere ko. Nakakapasyal ako niyan, tol. Hindi lang ako nagko-comment kasi may tinda kasi ako niyan pag ganyan Sunday. Ay, Ernst Kitchen Vlog, tusok bro, daan lang, patulog na. Salamat tol, Ernst Kitchen Vlog. Ni-play ko yung mga short video. Play ko rin yun sa'yo, saglit lang. Ano ka maingay, nak? Kay Elsa Vlog pa rin po. Play natin yung kay Ernst Kitchen Vlog yan. Si Ernst Kitchen Vlog, malakas din yan. Sabi ni Sir Ernst, wala nang tulugan. Sabi ni Ernst, Ma'am Reggie, may kami love shout out. Wala tulugan. Di sana yan si Tol Ernst Kitchen vlog na mabad. Ingay. Tol Ernst sa'yo. Tulong ng mga butiki, Ma'am Rich. Sino to? Ako pag tinatanong ko ayaw mo kinig eh. Ito ba? Sino ka? O, tingnan mo. Hey! Marjan! Tol, sa'yo to, tol. Tingnan mo, sino ka? Sa'yo pa rin. Ano yan? Ano ba yan? Ayan, ano yan? Kailangan makabili ako isang cellphone. Ma'am Elsa, di ba butiki? Butiki. Butiki. Oh, lasing ah. Hangover to ah. Bro, hangover ata to bro ah. Yung binidyo mo. Lasing oh, lasing. Tabis buko juice in Pinas Press. Yummy, sabaw. Thank you very much po sa 4 viewers at sa 19 thumbs up. Mega shout out.
Shout out. Ernst Kitsin, hello. Sabi ni Elsa Vlog. Marami din dito sa Nabaliches na buko. Nakakawaray. Doon sa short mo, host. Thank you po, Elsa Vlog. Tol Banji, maraming salamat Walang sawang pagpapasalamat sa inyo. Tol Ernst Kitchen Vlog, sa'yo pa rin. Tandaan lagi po mag-ingat sa tawiran. Shh. 7. Ang ingay mong bata, tuang ka. 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 'Kasiguran Aurora. Tol Banji, sa'yo. Guys, yung gusto na matulog, pwede na matulog Tol Banji, pag gusto mo magpahinga, tsaka Ma'am Elsa Vlog, tsaka Ernst, sa lahat po nang nandyan, pwede na po kayo matulog. Tol, gabi na. Di ba tulog ng gising pa. Tol, gabi na. Di ka pa tulog. Gising pa. Palo Tol, pwede ka na matulog, Tol. Pwede ka na magpahinga. Hindi ko lang yung ano mo. Kailangan kung makaabot ng minsan lang sipagin. Tara na, matulog na tayo. Mapabot. Sa'yo pa rin, Tol. Dami yung handa Filipino foods. Ay, may trabaho ka pa pala ngayon. Laking isda Low marlin fish. Laki Parang tanigi lang to Anak mo, Tol, gising na gising pa. Oo, kanina natulog to alas 7 nagising. Kaya ngayon, umaabot nga itong alas 2, minsan tulog na kami dito dalawa, ang asawa ko. Siya gising na gising pa Palo
Tagal matulog talaga yan. Kaya payatot eh. Tol, sa'yo pa rin. Ano to? Marinated pork chop. Oh, kala ko hotcake. Ang sarap. Homemade pork sisig. Sarap nito. Pulutan. Wow, yum, yum. Oh, tol, papatuyo ako ng toilet. Naligo pa ang dalaga eh. Okay. Sige, tol. Ulit na punta ako dito sa ano. Elsa Vlog. Kay Ma'am Elsa Vlog. Night Sis Ella. Sis Elsa pala. Ella to. Kanina andyan si Ella Marby eh. Pulutan talaga ito. Oo nga eh. Ito kay Elsa naman tayo tol. Balikan ko rin yung sa'yo. Dalawa na lang yung kailan dyan. Buwis buhay ng laban. Elsa. Kay Ma'am Elsa. Magkano yun? $131. Yun ano mo? Tol, salamat tol ah. Magpaalam na ako tol sa ano, live ko. Maraming salamat. Bukas naman ulit. Ganito rin oras. Ay, maluwas pala ako bukas. Hindi ako makapag-live. Baka umaga. O tanghali. Depende na lang. Sisingit na lang natin to. Kailangan natin mag-live. Salamat tol. Tol Banji. Maraming salamat. Alsa Vlog. Thank you po Ate Alsa. Kay Ate Che. Kay Ella Marby. At saka kay Marcel Vlog. Maraming salamat po. At saka Ernst Kitchen Vlog. Salamat sa inyo guys sa mga nanood. Maraming thank you tol. Thank you. Ingat kayo dyan sa trabaho mo. God bless. See you. Bye-bye.